Useful words, phrases, and sentences. We must check. Kailangan nating siguraduhin. We understand. Naiintindihan namin. We want a car. Gusto namin ng kotse. You are lying. Nagsisinungaling ka. He looked busy. Mukhang abala ka. You should go. Dapat pumunta ka. You'll go far. Malayo ang mararating mo. Come back here. Bumalik ka dito. Come down here. Bumaba ka dito. Everybody left. Lahat ay umalis. Everybody paid. Nagbayad ang lahat. Everyone stood. Ang bawat tao'y tumayo. Form 2 lines. Pumila ng 2 linya. He became rich. Naging mayaman siya. He loves music. Mahal niya ang musika. He surrendered. Sumuko siya. I hurried home. Binilisan ko ang pag-uwi. I like the dog. Gusto ko yung aso. I walked alone. Naglakad ako ng mag-isa. I'm eating now. Kumakain ako ngayon. I'm all right. Ayos lang ako. Nobody laughed. Walang tumawa. She asked me a favor. Humingi siya sa akin ng pabor. I granted her wish. Tinupad ko ang kanyang kahilingan. I left home early. Umalis ako ng maaga. Leave me alone. Lubayan mo ako. Make it louder, please. Pakilakasan nga, pwede. Nobody listens to me. Walang nakikinig sa akin. I think I'm lost. Mukhang naliligaw yata ako. Open your eyes. Buksan mo ang mga mata mo. Say it again. Pakiulit nga po. She came home alone. Dumating siya sa bahay ng mag-isa. She's in a hurry. Nagmamadali siya. Salamat po sa inyong panunood. For more videos, please click like and then subscribe.